Hello again guys. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ang gagawin ko ay mag-unbox ng binili ko kanina na phone holder. Siguro ang dami na nating experience tungkol sa mga phone holder sa mga sasakyan kasi ang dami ko nang nasubukan pero laging nalalaglag, laging palpak. Hindi siya nag-i-stick sa windshield. Kaya habang nagbi-video ako pagka nagde-drive, bigla na lang mahuhulog yung phone ko. Laging failed. So, ito siya. Ito yung itsura niya. Sabi niya dito, sticky pad roadster. Papatong mo lang siya sa dashboard mo, tapos hindi mo na siya lalagyan ng kahit na anong pandikit. Safe for all devices, universal and portable. Washable pa daw siya. Washable, no adhesive. Kaya, buksan natin, tapos sabay-sabay nating ilagay doon sa aking sasakyan. Total, paalis din naman ako. Subukan natin kung totoo, kung effective siya. Mura lang to. Nabili ko sa isang auto shop dito sa Hershey, Pennsylvania. Na-curious lang ako kanina nung nagpalit ako ng battery ng sasakyan ni Don Ramon. Ito itsura niya. Ayan. Magically holds phone on dash. Wow, na-excite naman ako. Tara, ilagay natin doon sa labas. 5:15 PM na, pero sobrang tirik pa ang araw kasi nga summer dito. Usually, ang sunset, mga 9 PM na. Okay guys, lalagay ko lang to sa sasakyan ko. Okay, dyan ko siya ilalagay sa dashboard ko. Tapos, ipipil ko lang yung nasa likod niya. Tignan ko kung mag-stick talaga siya. Tignan natin kung didikit. Ayan, nakadikit na guys. Tingnan ko, ilalagay ko na itong phone ko para ready na tayong umalis. Okay, masubukan nga guys kung ayos siya. Yan, okay naman. Hindi gumagalaw yung sticky pad. Papunta tayong target ngayon kasi may kulang pa yung box na pinupuno ko papuntang Pilipinas. Bibili lang ako ng konting gamit ng apo ko. Nice. Okay siya mga kapatid. Recommended. Thank you for watching guys. See you on my next video. If you have any comment, just comment down below and I will get back to you. Okay, bye.